Good morning, good morning, good morning! Welcome sa atong programa, ang hatuo sang IPPO. Ang Kape Kag Balita. Sa ngalan sa among Provincial Director, Police Colonel Gilbert Guerrero, ay nagkapanumbalik ang mga maambong nga Ilonggo House Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. At ako naman si Police Lieutenant Maria P. UMITEN. Hari kita sa unang episode sa bulan sa Amo di pagkadalang sa inyo, di ba? Yeah, sa aton nga mga viewers nga, especially sa aton mga cholos boys na sa kagmangkotol nga, kapilagi sila mamangkot, kundi na sa mga ping-ping. Sir, ari na, nagabalik na ako, nag-idlaw ako sa inyo. Siyempre kay Tatay Jo Totanes. Chris Totanes, and of course, kay Ma'am Jenny Ong, kay Mama Susan Amar dira sa Liganes, kag sa mga kapulisan nato sa Comunidad 3 sa mga police stations nga nagatutok kids sa atong programa Kape Kag Balita, kag of course sa tanan nga mga Ilonggos, OFW. Good morning, good morning, good morning sa inyo. Kamusta inyo Agosto? Sa nadumduman ko mambingping ang mula sa Agosto amo na nga nakabig sa mga mangunguma ko nga puritot nga mga anadla no nga mga pinuran ay ni because digulutom. Isa ka idea dira because this time ang mga talamnan ara para wala pamusog-pusog pa lang next month pa ang ilang nga ani. That is why mabadaton nga tighten your belt ana, especially this time nga ara kita sa enhanced community quarantine ang probinsya kag syudad sa Iloilo. Oo, magpakalaw sa mga kinalanon. Good morning dira sa akon nga best friend kay Desiree Sabid, watching from BDO Makati, di ba Beba Makati ka no? Kay Ma'am Rose Blaser, good morning ma'am, and sir keep safe and God bless. Ma'am Ping keep safe always. Siyempre kay Sir Limpiha Junior Noy, good morning kay PPO morning ma'am, and sir God bless sa inyong aduwa. God bless man sa inyo. Kung nakita nyo na idlaw mo kung sa akin. Yes, kadamo sa Mag-action kita sa lawig lang. Lawig, yeah. Kadamo sa nang-miss natin man yung mga episodes diri sa Kape Kag Balita, considering nga tungod sa ulan-ulan, no, very intermittent nga mga ulan, nagkabatsyag ang ating internet connection, especially kag ang ating electricity, no, kapila mag-burn out the past 2 weeks. My goodness. 2 to 3 times a day ang burnout din no? Kabay pataning ang aton nga Electo will really improve the services and check all the lines no kay ining ulan naga-back-check yang iba nato mga kuryente kahit sa mga pumuloy dira buligin nato ang aton nga Electo nga ma-check ang mga linya kag again ganagan sa paggamit sa kuryente kag basta pala may mga ano da kapag ka mo nga nag-jumper dira please report immediately to Electo. Siyempre napektuhan lang dira ang aton nga internet connection. So that's why makikita niya sa sa na-miss nga mga diri nga information kamo no. Gani sa aton nga mga kauturan dira una sa tanan today Monday gina-congratulate naton si ang isa naton kaupdanan diri si Alberto Police Staff Sergeant Police Corporal Alberto Loreno Jr. San Calinog Municipal Police Station naging kilala bilang isa naman ka-Police Magiti. Congratulations! This is the second time that Iloilo Police Provincial Office may membro naging recognize sa sining contest no or sining search in partnership with the Ayala, with the Globe, kilalaon ang mga hinimuan sa ating mga kapulisan na nagpakita sa tinatawag na heroism. Kaya yung sa search of Call of Duty. Kaya salute ako kay Police Corporal Loreno San Calinog. Kanami si Estoy Makintin. Bantay pag ikaw pag na kami di kayo pakita sa inyo pag sigurado maganda na nila. Yes, talaga damdamo nga sa mga pulis natin nga siguro hindi na notice sa atin yung mga pumuluyo pero aside from the regular police service they're also doing some outreach program sa idaya nga personal advocacy. Personal din nila nga kwarta man, personal na sweldo nila ang ila man nga gina-fund dira sa advocacy nga ginakbara nila. Yes, karon discuss na ako kung ano ba ang accomplishments ni Police Corporal Roberto Loreno San Calinog Municipal Police Station. But at this time, I'm sure you are excited sa mga balita kag sa mga updates sa nagilinapo diri sa atong kampanya para mapalinong ug mapatawahay ang probinsya sa Iloilo. Sige, umpisa naton sa Kalinog MPS atong July 29 may nadakpan for violation of PD 1865. Ano ini ba ng mga nagabaligya
sa mga liquefied petroleum products nga wala sang pertinent document. So may ara dito nga na-recover nga 60 pieces of butane canister filled with LPG. Amo ining si Rosalie Paste E. Castor nga taga-barangay Kinagaringan, Pasig City, Iloilo. At syempre, sa kabatuan ng PSMS, isa ka-arrested person ang nadakpan man sa July 29. Amo ini si Usini Fernandez Ikamba, masakit lang kay babae, ini siya sa sala nga RE 7610. Busili mo na mo ini siya ang Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination Act of 1992. May-ari ini siya nga 80,000 nga bail recommended. Wow, now kaga in relation to that kind of particular case, ma'am, ginakongratulate mo natin ang Pavia Municipal Police Station sa pagkadakop nila sa isang wanted person, si Aldred Estember, 21 anyos. Tungkol ang iyan ng kaso naman niya is another Republic Act 7610 or pag-abuso man sa isa ka minor de edad. No? 80 pesos man ang bail na nilarecommend sa korte para sa iya temporaryo nga kahiwayan. Okay, so i-congratulate naman ang Ahoy MPS sa pagkadakop sa ila ng most wanted person top 5 sa tung July 29 alas 4 sa hapon dito sa barangay Tipasya, Ahoy, Iloilo. Nadakpan ining si Elmo Binibili E. Candido ining 61 anyos sa edad nga taga-barangay Saragosa, Balasan, Iloilo. Sa sala ni siya nga murder, kag syempre wala ni nga bail recommended para sa iya. Kag sundan ni na sa Haliway MPS sa pagkadakop man sa wanted person sa tung July 29 alas 4 sa hapon dito sa barangay Kaigon, Maasin, Iloilo. Amo ini si Rex Kinon Imaderse, 44 anyos ang edad, nga taga-barangay Manyakabak, Haniway, Iloilo. Hindi naman niya sa sala nga violation of Republic Act 9262 or ni ginatawag nato nga bawsi, kag syempre may 24,000 nga temporary bail para sa iya. Yes, kaya ginakongratulate pa nato na atong Alimujan Municipal Police Station despite sa situation nila sa buong Pingping. They are under strict na quarantine because sa pagka-positive sa iba nato dira nga mga membro pupunta kita nila ng mga preso man dira, no. But again, very active ang mga member naton dira nga nag-document sa Alimujan Municipal Police Station para madakpan ining suspect man sa sining isa ka stabbing incident dira sa July 31 dira sa Panuasang Alimujan. Dakop nila si Gio Daniel 22 anyos kag si Ryan Alokin 23 anyos man kag isa ka college students tungod sila ni ang alleged nga naging suspetsado sa sining stabbing incident dira sa Panuasang Alimujan. Congratulations sa atong mga augmentation personnel sa Alimujan PS kag sa atong mga kaupdanan dira mga tropa, including ang atong person deprived of liberty o yung mga detained dira, no. Be strong, COVID lang nga. Dapat stay positive. As we say ganit, be positive to stay negative. Because nga, the moment nga ato na mindset niya to survive, kaya that affects the whole body nato, no? Ang ato na mind. So dapat hindi kita yung magka-depressed, hindi kita magkasubok. We have tungkol sa COVID lang na-notice natin subok, may mga vaccination na gani. Kami mga Pingping are fully vaccinated na. And all of you, if you are scheduled for vaccination, please katuan nyo kayo. Kaya the moment nga na-allocate ang 100 ka vaccine for a particular LGU, hindi na siya pwede na ibalik. Ihatag na nila sa iban once ang imo nga hindi pwede nga balikan o no. Ihatag na lang na nila sa iban nga iban kay interesado nagahulak feel na nala ato. Similarly, subo nakita natin kung daw ano naga-strict or naga-rigid ang mga requirements sa mga government offices natin. For example, sa city, Iloilo City. Starting today, only fully vaccinated individuals are allowed to transact business sa City Hall, no? Which is reasonable, no? Sa ideya ni Mayor Jet Ranias, nga dapat hindi ma-threaten sa Delta variant pa lang, ma'am. I mean, well, as reported na, nakasulod na din sa Iloilo or may ara nga mga nabiktima na sa variant sa COVID-19 Delta nga sa city. So to prevent inang worse, this is very aggressive, medyo deadly siya. Dahil it's reasonable nga i-constrain ni Mayor Chirtenias ang mga transactions sa mga malls. In fact, sa France, ma'am, subong darali, ang ibang pumuloy sa France, sa pungsod, but again, it's a lesson nga nag-declare ila presidente or prime minister nila nga hindi pwede sa mga museum, wala ka vaccine. And then I think on September,
pati ang restrictions will be sa train. So meaning, ang intention is to make everyone safe. Get the vaccine. Kaya ginahata sa gobyerno. Libre lang naman po. Yes, with the help ng vaccine, sir, sa mga very safe gidya ka mo nga once may mamatyagan ka mo, dali ka mo yung makarecover agad. An expert have said na laing gidya ang resistance ang vaccinated kaysa hindi vaccinated. Again, i-clarify ita lang, once you are vaccinated, hindi makon nga hindi ka na matapikan sa COVID. Yes, kaya di lang clear ba ng bago kita after balating lang may ala pa na observation area, dira na gina-explain nga hindi po sila mo na vaccine ka na, hindi ka na still mahal, lumot tagyapon, pero ara na ya ang safe nato niya, ang safety nato once na vaccinate. Laing di saya. So, sa ato mga pumuloyo, sa ato mga pinalagang Ilonggo, here sa province, sa syudad man, or sa other parts of the region, and sa mga Filipinas, all over the country, including ato mga OFW, if there is an opportunity na may mabaksin ka mo, please avail of the vaccine. Yes, so hindi na ka magulat nga maubusan na kita sa vaccine, tapos makadto pa ka mo yan sa private para magpa-vaccine lang. Tapos maakig ka mo sa atong gobyerno kay wala na sa vaccine. Please lang, kung kinahatag pa atong gobyerno nga libre, please avail nyo nila para manina sa atong. Hindi na para lang sa kaugalingon nyo, please, pati man sa family ninyo. Yes, we have to respect ang mga tao na vaccinated na ang may mga restrictions against people nga vaccination. That's a protection for the majority. So, of course, ato na takpan sa Iloilo City Police Station 3 kay Sir Joseph Renier Kirante. Good morning sa Iloilo City Police Station. Nagdaog ng national level ang Iloilo City Police Office proud sa Pride sa Ilonggos for national category na siya na kuha or under sa leadership ni Police City Director Police Colonel Odarico na Rista Garbanzos. Dito niya congratulations. Inspiring, no? Kaya of course ang Iloilo province is very proud man because 4 out of 5 ka mga awards for individual categories. Kaya sa Iloilo Police Regional Office. Congratulations guys sa ating Provincial Director kay Police Colonel Bert Correo, makikilala na Best or Outstanding Senior PCO. Kaga of course sa ating si Police Master Sergeant Andrew Capalya sa Laguna, ang siya kilala mga Outstanding Senior PNCO. Kaga si Police Staff Sergeant Jerome Marapo sa Limeray PS na mga kilala nga Outstanding Junior PNCO for in the field of police community relations. And of course, ang ato niya yung si Christy and Flores. Congratulations. Outstanding PCAD in UP. Kanamin naman kay Ma'am Flores nga nabatang award because this is the first time I think nga ang organization nag-recognize sa contribution sa mga non-uniform personnel in the field of police community relations. What we usually understand, ang mga in-UP nato niya, ilang function is sa opisina, clerical, but now here comes Ma'am Flores who proved nga pwedeng ka do more ang ato ng mga NUP aside from crime register, pag-include sa mga crime incidents nato, another job. They can also engage the community to improve the police and community relations. Ipagkabalo ko ni very good din siya mo PowerPoint mo kanang ni sa iya mga advocacy. Okay, happy watching man da kay IPNFC headquarters IPPO. Good morning sa inyo sa atong first mobile course. Yeah, congratulations because nakita ko ma'am sila nakaka-access ang ilan ang mga new issues sa the defenders in the newsletter. Wow, very good. Yes. So good morning man da kay Sir Romulus Saniga Balusa. Good morning ma'am and sir, watching from City Dan Center, Paseo de Rojas, Makati City. Wow. Happy watching po dyan sa inyo. Thank you so much po. Of course, si Iko Guads, si Queenie Ditaplan, Adlec Del Hor, Alfonso Mahusay, Joel Aquino sa Regional Quarters Legal Service, si All Wayne, San Guco, Richard Ericelia, Romulo, Suniga Balosa, kadamo sa ating mga viewers. Thank you so much, kid. Kag of course, sila pa? Adriana Lee Agarado, Tubungan EPS,
ang aton nga Deputy Provincial Director for Operations, Police Lieutenant Colonel Lindero. Sir, good morning, good Sir, morning. good morning. Blatter and Business here, Jerome Stupas, 6 Abseo Iloilo. Abseo Iloilo, good morning, again. Kaya they are willing, ma'am, no? They are asking, they are, one day siguro invite natin ng Abseo para makadiscuss man rin. Yes, Because very good. people are asking, ano ba ang mga functions sa sinyatin ng mga unit kay inyo? Kay Catherine Adornor Latuab. Good morning, kaya. Yes, welcome sa Pingping with Bastikoy. Bastikoy, tatlo ka. MJ, Bastikoy, tatlo sa aton karon para i-treat ang Avocado lang, avocado. Thank you so much. Hello morning man kay Erna Alomia. Okay. Hanggang ni Lintia Junior Noy, tama ka mo ma'am, kay kung nagtatrabaho ka sa buwan, dapat vaccinated kita, kay di kita nato mabalaan malay ta nadala na nato ng virus sa atong panimalay. Tama yun. Correct. That's why dahil i-prioritize na ma'am ang mga frontliners. Ang nagkaya nga pagpabaksin namin pala mang ping. Naging scat kami, huwag kami nag-agi sa regular na line bala sa Nailway. And we're happy sa mga people of Pasig. Nga din understand nila na kami being frontliners, mauna kami sa vaccination. May mga tigulang kami dito, may kabataan. So dapat amon man mismo pamilya will not be the spreader. The moment na Minagaling ang basa ng atong provincial director, wala ko ng exemption di dyan si virus. Yes. Kapag ni Erna Alomia, hello, good morning po ma'am and sir, watching from Hong Kong. Talking of our Mama Elma, no? Of course, with Mama Sumagaysay, Nova Sumagaysay, and other OFW natin kay Hironin mo lapi kay Papa sa New York, no? And other OFW nga nagatutok at magalabutan sa atong programa. May kita nga OFW online help desk nga mandok sa atong provincial director, Police Colonel Gilbert Correro, nga i-actionan ang mga request sa mga Ilonggo nga OFW because ready man ang aton nga mga 43 ka mga police station diri sa probinsya sa Iloilo, including ang aton nga duha ka mobile forces so kinahanglan gate para i-address or itagaan katumanan ang inyong mga request for your families here in Region 6. Okay, so ipadayon nato ang ating mga accomplishment. I-congratulate nato ang Sara UPS. Duwagid ang nadakpan nga ako na to kontak ko sir. Duwagid ang nadakpan nga wanted person sa tong July 29. Amo ini si Jericho Romaldon I Alacto, amo ini si Joey Banyas I Clarin. Pareho ini sila taga barangay, hindi. Barangay Pasig, Sara Iloilo ang isa, ang isa naman taga barangay Poblasyon Ilaya. Sa sala nga alarm and scandal kag may 4,000 nga bail recommended. Diri naman yung kay Joey Banyas, alarm and scandal man, kag 4,000 may same man ang bail recommended sa ila. So once again, congratulations sa atong Sara NPS. Yes, no, kaga ginapanood natin guys sa atong mga pumuluyo, especially sa mga kabukilan nila sa sa Miag-Aw. May arat na natabong encounter no last yesterday, August 1, between the Philippine Army kag sa mga suspected nga membro sa Committee Rayong Panay under sa isang ka-leader nila kay Joven Siralco. No? So sa atong mga pumuluyo nila, thank you so much for giving us our government forces sa mga information regarding sa movement sa New People's Army na padayon sa pag-threaten sa atong peace and security sa mga hinterland. No? Sa atong mga kauturan ng mga membro sa New People's Army, if I were you, please accept the offer of the government for a peaceful collaboration. Yes. May kita nga AKAP kapatid program nga maghahanda nga mag-assist sa inyo para makapakabuhi ka mo sa mas malinong at mas produktibo in support of government projects and programs for peace and progress. Good morning kay Wanto, kay Belly Patriarchs. Good morning. Bogag, I'm excited to see Wanto sa pagbalik sa matahong nga host diri sa Kape Kag Balita. Of course, ang atong dira nga technical staff kay Aljerdine, kay Police Staff Sergeant Geraldine Magbalo, thank you so much. And of course, damo-damo sa ating mga police station, magsubong ang nag-on board because nga excited yes, siya. Yes, man kay mapamatian nila, kay ining si Leon PS ni anak nga nadakpan nga illegal cockfighting activity. O galing
sa nabalaan sa kundi may nag-report ko sa ila nga may nagakatabo nga illegal nga pagulang bala. Bawo sa nabalaan ang ilang mga 150 meters away, bawo nagpalalagyo ini sila. Pero siyempre nagalabilin ining ila nga may anak na dakpan nga 11 kabilog nga tari. Wow. Amo ini sa silang ano no, inong Bulang. Tapos may 27 man nga mga manok, galing ini sila nagkalamatay lang tungod sa kainiton. May 29 man nga chicken native nga pa, o ining bayong bala. Kag 22 kabilog nga motorcycle, ini sila i-verify pa kung sino ining mga tag-iya. So congratulations sa Leon in PS classmate ko na Yes, sa ato din ang mga Lieutenant pumuluyo. Tolentino, Sir Tolentino, no? Congratulations kid, no? Kag sa ato mga pumuluyo, palihog, jutay ang ginapangayo kapabor sa isang gobyerno, ang untatan anay ng mga activities nga nagabuli plus pag-spread sa COVID-19. Don't be complacent, no? Don't be complacent nga, why ka mo minabatya, pero the moment na wala pa ka mo ganit na vaccine and then you gather, I think that's the worst thing that you can do para sa inyong komunidad. Isa na di man. Are we interrupted? Hindi mo siya. Okay man. Okay siya. No, tsaka, okay man ang reception. No? Again, ang daliwat akong gali, it would be unfair sa ato mga pumuluyo kung kamuya nagapadayon sa pagpasaway. No? Just imagine bala ang extension sa sining mga ECQ nga ni because of the number of COVID positive. Yes. All of us are affected. No? So, hindi ka mo magamba na kapanti ka mo kayo, wala kang minabatyan, pwede ka mo kabulang. No. It's illegal during this time. Even call ko may ganyan attention ha. May nabat kagahapon, may ara ng mga religious, may nabatay ako because I was confused. Some of my friends, nagamba na nagkatong sila sa isang gathering for worship. Please, sa atin yung mga religious leaders, bawat pa yung actual nga worship subong nga kita sa under sa ECQ. Hindi yung plan palagi sacrifice. No, ang safety sa atong mga pumuluyo, may gathering sa sining mga prayer meetings and all that. No, you can do it online. Sa atong mga pumuluyo, especially sa ibang area, sa nagbalaan, may taga-kimaras. Nga nag-cross the day ko no, nga nag-attend na sa isa ka worship. Say ko ka subok because nga everyone is informed that Iloilo province and Iloilo City are under the enhanced community quarantine. And you know what? The moment na may enhanced community quarantine, ang isa ka lugar, bawal, 100% bawal ang mag-hold sa face-to-face ka mga prayer meetings and masses. But please, sa mga pastors natin at mga kapalian, you should be the one to set the example as regards to following this particular basic na rules. We can do it online. There are kailangan sa technology because it provides us other ways to reach our communities, our religious groups. No? So ang mga sinanay kani, wala, tuwag na medyo na mula siya mag-travel, but again, ang iya na desire to attend mass, hindi niya ma-hamper because may ara na online. Online naman. Makakita ko man sa TV. Kita sa TV. So, sa mga pumuluyo natin tira, nga naka-witness nga may mga gathering, please, i-report nyo rin na kung nalayo ang kamusang police station, may mga barangay officials man kita. Okay? So, happy watching nila kay Rena Navales Di Patuan from Cabatuan, MPS. So, speaking of, congratulations sa inyo sa Cabatuan MPS sa illegal cockfighting ban nga nadakpan nila for violation of RA 10591. Anong ginili kabilog ang nadakpan na nagpabulang. Pagtapos, may nadakpan pagid nga one homemade 12-gauge shotgun. So congratulations diri kay Lieutenant Maria Rosario Miranda, ang maning Deputy COP sa Cabatuan FPS. Congratulations! Siyempre under the direct supervision sa Gila Chief of Police nga sa Police Captain Miles Geron. Kag ano ni sa joint operation ni sa sir, iya sang SOG team lead by Police Colonel Jonathan Moyo. Ano Jonathan Moyo? Jefferson Moyo. Okay. Siguro na-confuse sila kay Sir Jonathan Tibuela. Na-confuse sila. Again, congratulations sa ating mga pumuluyo. No? Ining mga pag-operate sa ating kapulisan against cockfighting and other social gatherings ini, kung doon be possible, if there are people in the community na nag-text sa ating mga police stations, no? Thank you so much, kid. Ayun ang ginahamba ko nga sa mga parties sa religious gathering, it was a text coming from a cancer citizen.
No. Very good, very good. So, Ah. happy watching kay Ma'am Tessa. Siya luto pa sa ako, hindi siya tuloy magula. Happy watching from Kainta. Hello kay tatay, kay nanay nila, siyempre kay brother Jerry. Good morning. Okay, sa ating Cholos Boys nila, again, thank you sa Tanes, kay Tatay Chotanes, good morning, and thank you for patronizing in Kape Kag Balita. Dako pa lang huli ang kape sa COVID-19 because of the lukewarm, mainit nga kape, it cleans our throat, no? Kaya, di ba, just Yes. sa, ano, sa init. Yung So, init. kung hindi mo kape, dumay-steaman, kaya pwede mo yung mga ano, sa init, limpyo sa ating buwak. So sa ating mga pamuluyo is make it a habit to drink lukewarm water. Avoid ano yung mga cold na mga no? Because as expert has said, ang hindi nga COVID-19 na virus, hindi makaresist sa mga mainit na bagay. Ako, pili lang galing sa balay, kung wala lang ako sa amon yung mga sudan, hindi na ko yung magpasaksa sa amon nila. Sir, this is my chance also, mga magpasalamat sa mga friends naton, ng mga doktor, kay Doc Nars Gamboa, dira sa Ibisan Kapis, very accommodating na siya nga doktor. Online, pwede ka mo ka-text sa iya kung may mga ginabatsag ka mo. Siyempre, ang our very own, si Doc, Police Colonel Sir Caban. Yes, sir, thank you so much sa inyong pag-alalay. Siyempre, kay Sir, okay na, resume na. Okay na siya, okay. Sorry, Git, nagkaka-technical glitch kita due sa ating internet connection. Medyo blur po kayo mga Sir Pixelated. Oo, because na sa ating internet connection. Kanina lang isang internet naman today and among gani wala pa. I hope na ma-improve ang mga services, no? Upgrade na siya ni police sa ating provincial director ang mga internet, but again, nakita natin nga it's really affect, no? Bisan din sa among pixelated, but again, I hope you can hear the information na nahatag naman sa inyo subong, especially sa mga updates natin diri sa pakig-away natin sa COVID-19, ha? Sa ating mga pumuluyo, mag-start naman ang border control sa Antique. From province nilang border to their municipal. Kung may mga plano ka magato sa Antique, please coordinate sa mga LGU sa inyo related to check on the requirements. May base tayo nila requirements sa ating requirements din, no? So, sa subong is a must that you coordinate first before traveling para hindi man uyag yung mga chimpo. Sa ating mga pumuloyo, again, andun kita sa ECQ, bawal ang pag-gather, bawal sa mga beach resorts, bawal ang mga birthdays, palihog anay, ang mga birthdays ninyo, alas kamukha mo na may kaunda sa inyong mga gift, kaon sa inyong mga food, handa ninyo, bawal na yung mga religious gatherings and all. Kaya sa ating mga gabi minatawag Mandaga City actually, natawag sila kung bala, during the wake, allowed ang mga tibo-tibo na nag-madyong-madyong, bawal. Bawal. Because nga even ang nagabisita are exclusive supposedly sa mga immediate relatives lang. So how much more ang magmadyong, bawal na siya subong, idakpuli ka mo sa ating mga kapulisan. Ganyan sa ating mga pumuluyo, may arap lang ang haya. Hindi na siya po niya suyaan ka mo sa pagpalayo kung i-report ka mo. The intention is not for you to be victim of COVID-19. Remember, mga super spreader. Super spreader na siya. Kaya we all have to be very worried because nga may Delta variants na, variant of something nga virus, nga na-detect diri sa Panay Island. And we'll never know kung din pa niya ang remaining residues sa sining variant kani nga kung possibly increase na naman the moment that we are not careful with regards sa ating mga basic na health protocols. Yes, kaya maintindihan man nila sa mga namatsan, kung gamay lang ang nagapamilasyon. O kung ginablang bisita lang kamo, tapos lakat na kamo dayon, maintindihan na nila. Good news kaya sa ating mga vaccinated ng mga pumuluyo, may discount. Just bring your card, may mga discounts mga fast food chain, kasi iba nila ng mga boutiques sa mga malls, gatag sila sa takong mga discounts sa mga fully vaccinated natin ng mga member, ng mga pumuluyo, So, ang iba lang minute nyo galing yung ID, ha? Oo, kay na siya, dapat hindi na siya madula kag hindi madunod, no? Oo, so, kahit malunod na yung mga ID, laban-laban na sa chips na imutang sa atin para may scanner na lang. But I believe at I welcome it will happen, ha? Ako na ko ang chance, because may possibility niya because we have to be careful. Kung hindi siya pagkakasal, just imagine ba hindi niya mapiki mo? Hindi niya mapiki ang kung card like isa may mas gasaran kita itong mga pumuloy, pinapiki na nila. Pero kung naka-chips kita, naka-chips kita o naka-barcode kita, more barcode sa ato na labas, no? Or the center natin may barcode o doon na ito. So, i-scanner ka lang, vaccinated. Hindi vaccinated, di ba? May barcode. Siguro ang barcode, nila-challenge natin natin mga local officials
to discover or design yung mga barcodes. Hindi lang yan, hindi lang yan chips, barcode. Sagot ka man dati sa Dison, may barcode ka na ko, no? Kamaliya, sa mga gusto magpa-party, pag-share sa ilang foods, ilan na lang ipalalalab, lalamove, or grab para makatilawan sa ilahanda. Ayun. So, i-ano ko man ito, no? I-regards ko man ko na sinong Gilbert sa aton yung pinalanggang provincial director. Mag-classmate niya sila. Si Paparty, no? Ketcho na siya baliktad na siya. Okay, good morning. Okay. Kadama sa atin yung mga viewers to Bong. Thank you so much for watching. With Ma'am Ping coming back, rest assured that every day, Kape Kag Balita will be seen sa atin yung Facebook page, Iloilo Police Provincial Office. Siyempre, exact kung Tuesday, kami harap kita nga. Iloilo Caps on Air sa Radyo Kailuayan. By the way, may araw kami ina-share sa inyo ang video namin, ang laban. Video namin sa Please watch man ang isa naman ka video dira ang MTV sa Police Regional Offices. Please share, watch, share nyo, react ka mo dira, comment ka mo dira, ma-TV nga nagpakita sa mga strategy, sa mga ginaubra sa ating kapulisan. Pag-igan nyo sa komunidad kung paano natin nga ma-survive together ining mga problema nga ating tubang. Problema kriminalidad, problema sa insurgensya or terrorismo, kaya problema man sa COVID-19, kag iban magiging yung mga problems nga nagatabo diri sa pungsod Pilipinas, kag nag-apekto, kag nag-challenge sa ating paghili-usap bilang mga Pilipino. Kanami sa ining MTV nga gin-create sa ating ng mga technical personnel sa regional quarters, kag featuring of course the Pro 6 band. Subong ko lang nabasa, welcome back kita sa ating provincial director. Sir, thank you so much man sa Yes, ang ating provincial director na wala kaluya o wala nakakapoy. Sir, ang halong-halong because nga nag-ulan-ulan na may mga bago si Sir sa allergy siya wala. So halong sir sa ulan, kaga always again, as you said, double the vitamin C, no? Ang sodium mas for babies. Kaya isa na baga ma-expert ang rest kit, we should not sacrifice inang aton nga 8 hours, 7 hours na sleep, with a deep sleep, no? So, kung dapat trabaho, totok kung during work time, pero ang inang time sa pagtulog, pag-maintain sa healthy lifestyle, bawal na magsigarilyo, kung pwede ay bawal na inom, para hindi mag-weaken natin ang immune system, eat sa mga healthy foods, maximize ang pag-inom ng kakao sa mga prutas niya, season nila subong, no? Damos ang pinya subong. Barato na lang ang kalamansi. Black ang kalamansi. Kung anong season, bere-bere yung kaon because like hindi siya natural mga vitamins sa makuha natin sa atong mga sa ating mga fruits, no? Siyempre sir, mag-exercise din. Mag-exercise. Miskan mo lugar din, tumuda painit, dako di siya nga bagay ang pagpainit, promise. Damo ang nagkaka-irritate kung sila ang mabalasan, but I tell you, ang sweat ninyo or balas ninyo, isa na sa mga way man na mag-cleanse ang ating mga pores, no? Kaya it will make us stronger against sa talagang mga viruses at bacteria. So again, ang ito mga balita kang informasyon nga mula tipon para sa subong nga aga. Nalipay kami sa inyo padayon nga suporta para mapamatian ang mga programa kag accomplishments sa inyong mga Ilonggo Cats. Padayon na lang ang pagsagdag sa new big hit sa Police Regional Offices, ang duo sa IPPO, ang Kape Kag Balita. Sa liwat sa ngalan sa mga Provincial Director, Police Colonel Gilbert Guerrero, kami ang inyong mga Ilonggo Cats, Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. Taga ko naman si Police Lieutenant Maria P. UMITEN. Inyo, Mas Saligan!